Okay, good morning to each and every one of us. Welcome po sa ating channel. Welcome po sa ating vlog. And right now, ang atin pong pag-uusapan ay ang batas. Law, dalo. Ito po yung ibinigay ng Panginoong Hesus Kristo kay Moises doon sa bundok ng Sinai. Okay. Jesus told Moses, "Nandito ka sa banal na dako, so you better take off your shoes." Yes, Jesus, sabi naman ni Moises. So, inalis ni Moises yung kanyang paniyapa, hindi po ba. Then, binigyan ni Jesus ng ten commandments si Moises. Because, prior to that, itong mga Israelites, humihingi po sila ng batas kay Jesus. So, binigay po yan ni Jesus. Tandaan niyo po, during this time, hindi pa nagiging tao si Jesus. Okay? siya po ay pre-incarnated Christ nasa langit. But siya is the same Jesus, you know? That's why I called him Jesus. Maski nagbabanggit ako ng mga Old Testament scriptures, si Jesus po 'yon. Basahin niyo ang 1 John chapter 5 verse 7. Basahin niyo ang John chapter 1 verses 1 to 2 and then tumalong ka sa 14. Si Jesus po 'yan. So, he's the God Almighty. Okay. Binigay niya yung law because the Israelites aso, humiling sila sa Panginoong Heso Kristo ng batas na kanilang susundin. Ngayon, ano ang purpose ng law? Komo po ba ito ibinigay ng Panginoong Heso Kristo sa mga tao? Ibig po bang sabihin, meron po bang makaka-fulfill nito? Maski isa, the answer would be nope. Never. Nada. Wala. Wala kahit isa. Nakalagay po sa aklat ng Romans, walang matuwid. Wala. Wala kahit isa. And in English, no one is righteous. No, not even one. Ngayon, pero bakit pa rin ibinigay ang law? Okay, nagsasalamin po ba kayo? malamang nagsasalamin tayo hindi po tayo pwedeng lumakad sa mga lakad natin lumabas sa mga bahay natin at pumunta at tunguhin yung mga naisin natin tunguhin at puntahan kung tayo po ay hindi nagsasalamin at umaharap dito bago tayo umalis ngayon ano po yung nakikita natin doon sa salamin pag bagong gising po tayo syempre yung atin pong reflection exactly reflection po natin but it doesn't follow na yun yung eksaktong substance. Siyempre, yung substance, tayo pong mga tao na humaharap sa salamin. Okay? So, ganun din po ang law. Ipinapakita ng law sa atin na tayo ay makasalanan. Na ang tao ay makasalanan at walang matuwid, wala kahit isa. Pero it doesn't follow na tayo mismo sa ating mga sarili ang makakapaglinis ng ating mga kasalanan. Ang law, tagapagpakita lang ng ating mga kasalanan. Pero, hindi rin natin kayang linisin ang ating mga kasalanan sa sarili natin at hindi rin naman kayang linisin ng batas ang mga kasalanan natin. Tandaan nyo, yung nagsasalamin at yung nasa salamin, hindi kayang linisin ang kasalanan. Yung batas at tayong mga tao na binigyan ng batas dati ng Panginoong Heso Kristo hindi natin kayang tupdin yung kasingkaran o yung pagiging perpekto ng batas ng Diyos ng Panginoong Heso Kristo kaya ang nangyari ito na pong exciting sabi po ng Bible sa Romans pa rin yung hindi kayang gawin ng tao ginawa na ng Diyos ang Diyos anak ay naging tao the God of Gods the Lord God Almighty became a human being. Yan ang John 1.14. John chapter 1 verse 14. 1, kapitulo 1, versikulo 14. So, alam po natin ngayon, the only one na makakafulfill ng batas ay ang Panginoong Isokristo. Siya rin po yung giver ng batas at siya rin po